Goliath and David. Natumba ang higante nga giagira sa pintil. Same with COVID-19, no matter how that difficult it may seem, ay matatapos din. Basta ikaw, cooperate ka lang din. Mag-face mask kapag lalabas, huwag pasaway. Maghugas ka ng kamay, palakasin katawan mo, hoy. Kumain ka ng gulay, huwag mahiya kapag na-PMI. Don't be affected sa fake news ng PMI. Di mamaka, be honest to the truth to dark. Let's protect the frontliners. Just stay home ang TikTok. Kung gusto ka, ayaw lang dyan pa sobra ha. Kaya lisod na ba nga maunsa ka? May pasiguro nga mag-ampok ka. Yes, hallelujah, in a nutshell. Bayanihan is the key for this. Together we can end this, you know the drill, yo. Just chill, and COVID-19 with social distancing. Stay at home, is the quarantine. Be the solution. And COVID-19 with social distancing. Stay at home, is the quarantine. Be the solution. COVID and COVID, leeg mo parang nasa lubid. Yeah, COVID and COVID, buhay parang lista sa tubig. Yeah, dapat makinig sa payo ng gobyerno. Dapat makinig para iwas paus tao. COVID, hilig sa yun, sigmata, tulog sa balay. COVID, sigkaon taod maghagag tanduay. COVID, virus yun, sigreklamo dito sa barangay. COVID, ay nadong naglatagaw pa dyan ang panuway. Ang tubag kay community quarantine. What, bobo, tarantado like Mr. Bean. Where have you been? Bago pumasok kay mag-hand wash. Kung pwede lang, paliguan ka sa car wash. Mag-mouth mask, mag-face mask. Corny na masyado, pag suot ay gas mask. Let's nail down and pray to our beloved Jesus Christ. Na sana maging 50 kilos na ang rasyon ng rice. Go away, stop spreading, go back to where you come from. Kung ayaw na dirig balik and COVID, atong panitautan. Nga dili ta matakdan, di magsigig gawas sa dalan. And COVID, go away, stop spreading. Daghan na kay kang victims, basig kota naman gani. And COVID, musunod ang protocol, aron di ta matakdan, kung dili masaktaan. Amping ang tanan, di ni katawanan. Unsa untaman, kung di ta mutuman. Para dali mahuman, dali diri ug uban. Paminawan ni para ni sa ato itanan. Umiwas sa tao na merong ubo. Si COVID kasi dyan lang nabubuo. Sana naman ay matapos na to. Kaumalagi na sa bahay, feeling ko'y nakagapos ako. Face mask, suot og face mask. Ato sa barangay, pangayo og gate pass. Para kapalita mas ing-asa nga store. Nagkaubos na tanduay at alcohol. Ayaw kaguol, ayaw kaguol. Kining bayrusan di ni kaduol. Ang walang trabaho, pertinang hasulakol. Panghatag noodles, tinapa, puntag sana all. Go away, stop spreading, go back to where you come from. Kung ayaw na dirig balik and COVID, atong panitautan. Nga dili ta matakdan, di magsigig gawas sa dalan. And COVID, go away, stop spreading. Daghan na kay kang victims, basig kota naman gani. And COVID, musunod ang protocol, aron di